Hi guys! Today I received my DJI Mini 2 drone and my video for today is unboxing my DJI Mini 2. So without further ado, let's get started! So we need to fill up this plastic para ito kasi naka-cover sa kanya. Tanggalin natin. Tcharan! Meron siyang bag and it's so smooth. So smooth. Let's dig in. Okay, ang laman niya is the controller. And the drone. Oh my god. My phone is bigger than the drone. That's why it's called Mini. And that's it. It's empty. Bag is nice. I'm just gonna check the extras. So this is the extra propeller. We have 3 propellers extra, just in case mabiyak yung propeller. So there's an extra here, and there's a small screwdriver, because you're gonna need this to install your if this one break. So here. So ang binili ko guys is yung may kasamang mga extra batteries, and dalawa yung battery na kasama niya. So this one. Ito yung connection para sa phone. Sa phone nyo, and kakonect nyo kasi siya dito sa controller. And ito yung charger. Ito din yung wire para sa charger. And then, ang galing na kasi meron siyang parang safety belt para sa inyong propeller, para hindi siya mabiyak, just in case i-store nyo siya somewhere. So, tanggalin na natin yung sticker. Sticker pa din. And ito yung cover ng gimbal ng camera niya. So at least may protector din siya. So may mga sticker pa rin. Tingnan natin. And itong drone na to is nakaka-shoot siya ng 4K, 30 frames per second. So 4K na rin siya, so nakaka-shoot siya na mas malinaw na shot. And siya.
So, see, mas malaki pa yung cellphone kung susukatin nyo. Then, mayroon pa palang sticker dito sa and ito yung lalagayan ng micro SD tsaka charger. So, oh no, sorry, hindi siya charger. Ito yung para hindi nyo natanggalin yung micro SD, connect nyo lang dito yung wire and then transfer nyo sa computer. So, ito na yun. So, balik ko lang yung gimbal protector. Wait, di pa ako marunong. Mamaya na. So basically guys, ano to? I think this is the manual. But I'm gonna open it. So yeah, this is the manual. So guys, meron kasing, pag bumili kasi kayo, meron kasing dalawang choices. Merong eto na package, meron din na drone lang, controller, and then isang battery. So, wala siyang mga extra na propeller, just pag nasira nyo, and then, so wala kayong pamalit. And ang maganda guys, andito yung joystick. So, dalawang joystick, andito din. So, ayun, tanggalin nyo yung joystick. Tapos yun yung ilalagay nyo dito. So, ayan. Tapos, eto siya. Kukonect nyo siya, kukonect nyo yung wire dito. And then, yung phone. Kasi ito, nahihila to. So, dito nyo ilalagay yung phone. Para makita nyo, kasi may GPS sa phone, makita nyo, yun yung magiging screen nyo, yung cellphone nyo. Para makita nyo yung kung nasaan na yung drone, anong height, anong speed. So, yun yung makikita. So, basically guys, yun lang ang, etong laman lang ng Dji Mini 2. And sa next video ko, samahan nyo ako ulit kasi ititest natin yung drone. Tapos bibigyan ko kayo ng update kung ano yung maganda at saka mga hindi ups and downs ng drone. But I think lahat ng mga nakikita sa YouTube is maganda ang kanilang sinasabi sa Dji Mini 2. So I think it's best. So see you in my next video. And don't forget to subscribe, like, and share my video para hindi kayo mahuli sa mga bagong happenings sa travel, food, and life. Thank ya!